So ayun mga idol, nandito ako sa ticket book to. So dito pala nalipat yung mga biyaheng Bicol natin. So, meron silang biyahe dito Teodoran, Legazpi, Tabaco City, Duwi, Bulanmat, Sorsogon City at Pilar. So di ko alam kung permanente na dito yung mga bus mga idol. So dito pala nalipat, wala na sa Travel Hub. Iba na pala sa Travel Hub mga idol. So mga bus nila dito mga idol, dito yung bilye sa RMB, Obis Line 11, Ari Diaz, Mark Ives, Victoria, Antonina, Sibragais, St. Mark at GBH mga idol. So kaya pala wala na sa Travel Hub, dito pala nalipat. So ayun. Ayun mga idol, ito lang yung papakita natin muna sa inyo. Hindi po, nag-vlog ako. Vlogger. Bicolano ako. Pinapugi dito, yan ang pugi. Yan, pugi yan. Sir, pag nag-vlog ka, isama mo itong pugi dito. Taga-Sorsogon din ako kaya tinitingay yung mga biyahe. Yung mga biyahe namin dito, Bicol, Pilar, Masbate. Oo. Parang Bicol mga mo? Kung mga Bicol, Oragon. Oragon naman pala. Kayo sa kadaan. Paracayos, Paralusi. Oo. Kala ko naman sa Travel Hub, wala na palang mga biyaheng Bicol. Ano kayo sa kumpa? Hindi mo na ako. So yung mga idol dito pala nalipat. So mga idol, shoutout nga pala sa mga Bicolano nandito. Then ayun, yung mga nagtatanong sa akin nandito sa ticket booth, so yung mga biyaheng Bicol mga idol.